Matapos magpositibo sa ASF ang ilang alagang baboy sa Barangay Linok sa Binmaloy, Pangasinan kamakailan, ilang alagang baboy naman sa Barangay Kanawalan sa parehong bayan ang nangamatay rin. Tutukan sa exclusive report. Patuloy ang pag-iikot ng mga kinatawan ng Municipal Agriculture Office sa ilang barangay sa Binmaloy, Pangasinan upang magsagawa ng blood sampling sa mga alagang baboy. Kaninang umaga, nagtungo ang grupo sa Barangay Gayaman na kabilang sa mga barangay na sakop ng 1 kilometer radius mula sa ground zero. Ngayon, naka-anim na samples na dito sa Barangay Gayaman. So, tuloy-tuloy pa rin kami ngayong araw. Hanggang maka 30 samples kami. Araw-araw po nilang nililinisan ito, tapos nilalagyan po nila ng disinfectant yung kulungan ng baboy. Kinumpirma ng Municipal Agriculture Office na may 6 na alagang baboy sa Barangay Kanawalan ang namatay noong 1 linggo. Pero hindi agad inireport sa otoridad dahil sa insidente. Nagpapatupad na rin ng quarantine checkpoint sa Barangay Kanawalan na minamanduhan ng mga kinatawan ng Bureau of Animal Industry mula sa Department of Agriculture Regional Office 1. Previously, may nangyaring namatay na baboy doon. Pero ang ginawa nila ay binaon kaagad. Magandang din yan, paraan para hindi mag-spread yung ASF. Sa kabuuan, umaabot na sa mahigit 70 baboy ang namatay sa Barangay Linok at Kanawalan simula noong December 10. Bukod sa blood sampling, nagsagawa rin ng selective culling sa mahigit 20 baboy sa Linok kahapon. 7 barangay ang iikutan ng otoridad para sa blood sampling. Malalaman ang resulta matapos ang 3 araw. Kasama si Jing Dakanay, ako si CJ Torida, naghahatid ng Balitang Amyanan.